What is up sa inyo mga peeps? Tayo sa bago natin video kung saan papakita ko sa inyo itong Oppo A3s, which is a smartphone na basically a smartphone that is not intended for you as a smartphone pero intended to use as a regular old device para sa mga first timer mag-smartphone. So papakita ko sa inyo kung maganda po ba ang phone na ito na yung 2021 o hindi. So without further ado, let's get started mga madla people. So ito guys is made of plastic yung likod. Plastic, yung ibabaw plastic, yung gilid plastic, pero yung harapan lang niya yung glass. Kaya maganda naman to sa durability kasi imbes ko na baksak to, buhay pa naman. Camera wise, maganda may ka-front and back camera niya. Usable naman na yung 2021. Yung ano niya, software niya is running Android 8.1 is still acceptable. And ang Color OS 5.1 is still acceptable na yung 2021 dahil still looking modern pa rin siya. Pero yung one thing that I hate about this phone is the storage, which is 16GB of storage. Hirap na hirap siya. And with 2GB of RAM, hirap na hirap pa rin siya. Pero yung Snapdragon 450 niya, kaya niya din mag-game tulad ng mga Mobile Legends or mga Pokemon Unite. Pero hirap lang siya dahil dun sa 2GB of RAM and sa storage niya, nahirap na maglagay ng ibang games dito. Pag nag-download ka ng Mobile Legends, parang ubos na yung storage mo dun eh. Hindi ko recommend sa mga gamers. Pero sa mga social media users, mas recommend ko talaga guys to sa mga first time user ng mga smartphone. Mga first time user kasi ng mga smartphone is hindi sila masyadong gumagamit ng mga social media, and hindi sila gumagamit ng ng mga games at saka apps. Kaya mas gusto ko guys ibigay ito sa mga mga first timer tulad mga matanda na tapos hirap maggamit ng cellphone. Mas recommend ko talaga ang phone na ito. So what will I give this phone a rating? So out of 10 I'll give it around 6, pero pag gaming talaga hirap talaga to eh, kasi na-try ko na mag-gaming dito. Nagluloko siya paminsan-minsan dahil dun sa storage ay paubos na. At yung isang game lang dinownload ko dito, which is Minecraft to be honest, Minecraft, at hirap siya mag-game dahil ubos na daw ang storage niya with only 8GB of storage remaining, at meron pa akong mga ibang files dito tulad ng mga photos ko. Hirap na siya. Kaya yun lang guys, salamat sa 513 pips natin dyan. So recommend ko talaga ang phone nito for first timer users. Kaya thank you very much for watching. Peace out. Bye.